Po mga kalingap dahil wala ko dito yung anak ni Lola Nets. Sinabi kasi sa amin ni Grace Amador na na iiwan saan pupunta yung anak ni Lola Nets? Sa kanyang lugar, sa Humalig, Quezon. Quezon Province? Ah. Layo nun ah. Ano daw, 6 na oras ang doon ang biyahe. Uuwi na daw. Dagaan na ha? Uuwi na. Tapos kailan nung balik nun? Nandito andito mo. Uy, makuna. Uy, makuna. Uy, sorry, baka makuna. Dudugin itong buntis sa bunganga. Mayos ka na. Nagulat yung buntis. So ayun po, nandito po kami lahat ngayon kay Lola Ninita. Oh, hello po. Andiyan na agad si Lola Ninita. Kaya kasama ko si Kuya Regan, Alpi TV Vlog. Please subscribe. Manuel Gubaton Vlog, yan si Alimuel Adansa, Nathan Lumiit. Si Nathan Kit Vlog, Dondon Alex. Asa si Dondon? Ayun pala si Dondon, nakaupo doon. Yan. Mga ilang buwan ko rin tong hindi napuntahan si Lola Ninita, no? Mga 2 months din siguro, mas mahigit pa. Parang nung December pa ata punta natin dito, no? Nung nakaraang taon pa. Oo, nakaraang taon pa po pala. So ngayon, kamustahin natin dito si Lola Ninita at kausapin natin. At yung balita ko nga daw, may bad news. Yan, may bad news. Ano ba yun? May bad news. Malalaman nyo sa dulo ng video. Ang bad news. Wow. Abangan. Si Lola Nets, oh. Lola Nets! Lola Nets! Lola Nets, kamusta? Ang ganda naman ng lola namin, oh. Ha? Ay, ang ganda! Ang ganda ng lola namin. Pasukle. Asa si ate, yung anak mo? Oo, ayan si Kalye. Nasa kalye. Ano ko, nangulangot pa si Lola Nets. Kamusta ka na dito, Lola Nets? Kami na daw, ewan ko naman yung sumila tayo dito sa Kalye. Kamusta ka na dito? Buti. Tuloy kayo po. Kumain na ikaw. Tanghalian. Kumain ka na. Pumuputi na ulit yung buhok mo. Nagkain na po kayo. Nagkain na kami. Ayaw ko rin magtanong. Ay, si Lola Nets. So, kamusta ka na dito, Lola Nets? Ha? Ang galang! Long, sinong Long? Pumiaso ka na naman bago, Lola Nets, ha? Alin? Bagong aso mo? Hindi pa nakain. Hindi pa nakain yan? Naku, hindi pa daw nakain yung aso. Asan si ate? Asan yung anak niya? Asan kayo? Wala dito. Asan yung Ano? Asan yung tag dito? Asan yung anak mo? Naggala? Nandiyan sa Kalye. Nasa kalye. Naku, nasa kalye daw pala. Yan si Lola Nets, oh. Yung kumakain ng orange. Ay, ayos, hanggang sarap nito, Lola. Lola, sino nagbigay niyan sa'yo? Ayan na, ayan. Ay, nandyan, yung gumagawa. Sa semento. Ay, semento. Ganda naman. Pasok ako, Lola Nets, ha? Ganda naman dito, Lola Nets, oh. Ay, ang ganda ni Lola Nets. Ay, ang ganda. Ganda ng pose, oh. Ganda nung mag-ina. Ilan lang! Ayip pang lumulong ka. Tulog na tulog. Hindi mo yung magangagat. Talaga dyan, ano ko na yan, malaki na ay. No! Nangilakanlong ka. Kung saan ka mo. Bait-bait naman ng aso ni Lola Nets, ha? Anong pangalan nito, Lola Nets? Ang kit-kit, oh. Kit-kit ng Yan, ito yung bahay ni Lola Nets, oh. Ang ganda ho dito. Dyan. Lola Nets, Ano? kamusta ka na dito?
Mabuti naman. Ganda na ng bahay mo ah. Lola Nets, tanda mo pa ako? Tanda mo pa ako? Hindi ba? Hindi. Hindi mo na ako tanda? Oh, hindi na ako matandaan ni Lola Nets. Oo. Malamok kumasa. Nakalimutan mo na ako, Lola Nets, porket matagal na ako hindi nakapunta. Nakalimutan mo na ako agad. Siguro may bahay ka kaya mayroon kang natutuluyan. Ay kami may tinutuluyan. Kaya mga limito na namin yung tinutuluyan namin na ano. Laki na talaga ng pinagbago ni Lola Nets, no? Ng buhay. Nang dahil kala Kalinga Prab at Kuya Bal. Ayan. Ikaw ang bal. Ha? Si Kuya Bal, namimiss mo na si Kuya Bal? Hindi ko ano lang yan. Hindi mo na namimiss si Kuya Bal? Hindi. Sige Kalinga Prab, namimiss mo yung gwapo? Ay, ang pulul. Ewan ko dun. Hindi na namimiss ni Lola Nets si Kalinga Prab at si Kuya Bal. At hindi mo na namimiss, andito si Taba. Si Taba na puro galis. Yan mga hambro. Yung si Taba, oh, puro galis. Ala. Alang. Yan si Lola Nets, oh. Lola Nets, akin na lang tong aso mo, uwi ko. Ito, akin na lang yan. Anak siya niyan. Ay, yan ay binili ko dyan. Binili mo yan? Anak na ito, pero ayoko bigat, hindi pa nakain ng gaan. Magkano bilhin mo dyan? Awang ko yung dalaw niyan sa Nga, binili nung nagdala sa'yo? Oo. Ay, grabe. Nagbili pala nung nagdala kay Lola Nets. Hingiin ko na lang sana, Lola Nets eh. Ayoko. Ayaw mo. Ayaw na May Lola. kalaro ito. Nga, bibigyan namin ni Nathan si Lola Nets ng grocery at bigas. Bigay mo na yung dalawa dyan, Padi. Yan, yung Lola Nets. Yan, pasensya na ako kayo mga kalingap kung ito lang ang nakayanan namin muna ngayon. Yan. Dalawa na to? Oo. Yun o. Para kay Lola Nets. Tapos may grocery pa yan mga kalingap. Yan. Yun o. Oh my God. This is very high-tech. Wow. So very high-tech. Yeah. May bigas pa pala dito. Hmm. Ay, doon pala kay Rika. Tuyo. Tuyo yan. Oo, tuyo. Bigay natin yun. Yung ano. Pala kay Rika yung grocery. Ay, sabi niya. Ang grocery. Merong grocery doon kay Regan. Ano yun? Sabon. Tapos grocery nga. Tingnan mo, meron dyan. Tingnan mo, meron dyan. Oo. Talaga, mayroon dyan. Meron dyan. Tingnan mo. Rigan, meron ba yung Rigan yung sa'yo? Ano ba naman yung ano mo? Yan, Lola Nets, oh. Yan. Ayan, dalawang kabanay. Tunin mo na Ano yan, Lou? Bigas. Bigas. Oh. At saka ito ho, isda. Sarap to. Ano Tuyo. niya? Tuyo. Tuyo, nanay. Maganda nga yung tuyo. Oo, masarap yan. Masarap yan, nanay. Maalat. Oo. Ayan, dalawang kaban yung bigas. Po mga kalingap, dahil wala ho dito yung anak ni Lola Nets. Sinabi kasi sa amin ni Grace Amador na saan pupunta yung anak ni Lola Nets? Sa kanyang lugar, sa Humalig, Quezon. Quezon Province? Layo nun ah. Ano daw, 6 na oras ang doon, ang biyahe. Uuwi na daw. Bangka, ha? Uuwi na. Tapos, kailan nung balik nun? June. June pa? Oo, matagal. Tagal pa. Di solo pala si Lola Nets dyan. Kaya samahan mo na. Dito ka na magtira. Yan mga kalingap, isang malungkot na balita syempre. Malungkot po yung gawa ng iiwan ni Ate Jen. Siguro may importante o emergency na... May sakit yung asawa. May sakit. Hindi may daw na sa likod. Parang may buto. Tumor. Hindi mo tumor. Tubo ay yung parang nabali, ganun. Oo, ganun. Kaya uuwi talaga kasi ilan ba anak ni Ate Jen doon? 2 na lang yun. Dalawa. Nag-aaral. So ngayon umalis daw kaya hindi na namin antayin, kaya si Grace na lang. Wala, pagdating namin dito wala na din, hindi ko alam baka. Ano oras ba kayo dumating dito? Alas 9. Kanina pa pala, wala dito, no? Wala
Kanina nga ayaw nga niya magkain at tinahanap niya si Rachel. Si Rachel tawag niya kay Ate Jennifer. Sabi ko, mauna ka na kumain. Wala pa si Ate Jennifer. Buti na lang yan mga kalingap, andito palagi sila itong mag-asawa. Si Tur Amador tsaka si Kalingap Grace. Kalingap Yan, Grace. hindi mo Yan, na pa-subscribe po. Hindi, Grace Amador rin nasa isip ko eh. Kalingap na. So yun po, iiwan Sana wala kang problema. iiwan po ni iiwan po ng anak ni Ate Jen, tama na, ni Ate Jennifer, si Lola Ninita, at June pa daw makakabalik. Gawa nga po Babalik daw naman. ng may tawag dito, may kailangan na sikasuhin at may sakit yung asawa ni Ate Jennifer dun sa kanila. Tapos pagbalik niya, dadali niya na, lilipat na daw niya dito yung mga bata, dito na mag-aaral. Pati yung pati asawa niya pupunta na rin dito, hindi. Yung asawa niya siguro, na lang daw, balik-balik. Kasi yung trabaho nga na andun. Ano ba trabaho na asawa nun? Nagbabantay ng kalabaw, lupa. Yun lang, Sabi bukid. kasi ni Ate Jennifer, 1 taon na nagbabantay. Malapit na magkuprahan. Sayang yung paghahati. Kung aalis siya doon, pwede sanang may iba na daw mag-alaga. Kaya lang, sayang yung taon na nag-alaga na yung asawa niya. Tama nga naman. Syempre, Kasi kung aalis doon, kukunin na nang nandun yun. yung kapalit na niya makikinabang. Oo, hindi na siya makakaano doon. So, sayang nga naman yung tinagal niya na pag-aantay doon. So, sana naman makabalik agad si Ate Jennifer kasi kawawa naman si Lola Ninita. Walang rito. Walang Kasi kasama. may botohan. Na din siya. Buboto. Oo. Tapos June, birthday naman ng anak niyang bunso. Nandun yun. Di ba nakasama ni Ate Jennifer yun? Oo. Yung bunso niya. Nandun na sa Malik. Nandun na. Inuwi niya na. Okay. Nag-uwi na kasama na nung kasi may face to face na. Kaya kailangan niya din mag-alis. Hindi kapag habang wala pa rito sila Ate Jennifer, Samahan mo. punta-puntahan niyo na lang muna. Ayun, naman, pag may time na punta mo Si kami. Kuya Fernan. Si Kuya Panding din, ma. Yan. Ano mong channel ni Kuya Panding? Kuya Panding PH. Yan, Kuya Panding page, paki-subscribe din po, hindi namin Kasi naabutan din. Kalingap Dino. Dino Vlog. Vlogs. Yan, tsaka yung anak niya, Tsaka si yung... John Mix TV. Jan Allison. John Allison. Vlogs ba yun? Vlogs ata. Yan, pa-subscribe po ng kanilang mga YouTube Tapos si channel. Joy, yung kapatid ko, yun din pa. Yan, ilang subscriber na nun? Pupunta rin dito yun. Oo, si Joy. May asawa na ba yun? Just official, wala. Talaga yun. Bakit? Wala. Tinanong ko. Nangamba. Bakit? Baka tanong ka ng bakit. Akala mo kriminal lang. Kaya ayoko maputayin niyo sa diet ay. Bakit? Alam mo na. Single naman natin. Yan mo na. Ayoko na. Ikaw di kasi girl, ang mga galawan. Hoy, single ako. Wala akong jowa. Ilang buwan na. 7 months na. Wala na akong jowa. Oo, wala na ako. Yung dating live-in ko, wala na. She's passed away. Yeah. Wow, English yun ah. So iba mga kalingap, no, nakakaano lang na, magiging solo na naman si Lola Nets. At minsan nasasabihan siya ni Lola Nets na yung ampun ko. Kanina sabi, yung ampun ko. Anong tawag kay Ate Jennifer? Rachel. Rachel. May sarili. Ang bad news at good news din naman kasi dadalhin. Titira na dito si Jen. Titira na ako dito. Titira na kami dito ng kapatid ni Hoy, kakapal mo. ni Grace, ni Sinama mo pa yung si kapatid. Joy. Ilan taon na ba yung kapatid mo? Ano tayo, 19, 20. Oh, 20. 28. 3 lang ako. Ang kapal mo, 30 ka na. Uy, yung itsura kong yan, ang gwapo-gwapo ko. Nag-oily na tuloy. Nasa banda. Yan. Iiwan ka na pala dito muna ni Ate Jennifer. Sabi niya, mamasyal lang naman doon. Mamasyal lang. Siguro, mapasyal din ay niya ako. Mamamasyal lang, no? Babalik din yun, ha? Huwag ka malungkot, ha? Ayun. Pag may sakit ka, malungkot ka sa. Yun, tama. Lola Nets. Galing talaga ni Lola Nets. Alam nga naman. Diyan naman sila, Grace, pupunta-puntahan ka, no? Hindi ka naman mag-iisa dito, pupunta-puntahan ka ni Grace, ha? Huwag ka malungkot. Sige, dito na rin kami. Alis na po kami, ha? Bye-bye. Bye-bye ka muna. Bye-bye ka muna, Lola Nets. Bye-bye. Sabi mo, Kuya Bal, miss you. Sabi mo, Kuya Bal, miss you.
Ikaw nga, Lola Nets. Bye. Yan. Yeah. Rab, miss you. Hindi. Hinigi. Sige na, Lola Nets. Babay. Apir mo na, Lola Nets. Apir. Yun! Ang ginagawa niyo dyan, ha? Personal kami na pinag-uusapan. Ha? Nangungutang ako dito, kaso ayaw pala nito magpautang. Oy, Ayaw niyo magpautang. Nino? Dito, Ay, wala talaga eh. Wala ngayong ano. Wawa nga yun. Ako na nga lang nagpapakain dyan ngayon eh. parang mayaman, kaya mangungutang sana ako kaso. Ang ganda ng sapatos, no? Babawiin na lang natin sa damit, bro. Ha? Babawiin na Oo, lang. bawiin na lang namin minsan sa damit. Kahit walang pera. Oo. Damit na lang. Yun na lang ang mayroon eh. Oo, yun na lang meron kami. Gwapong-gwapo, yaman. Total, kayo na lang bahala dito kalalo na next ha. Kung hindi nyo naman iniiwan yan Hindi eh. namin niya papabayaan si Oo, Lola. kasi uuwi na daw si ano, Padi, si Ate Jennifer. Andyan ba? Wala pa. Si Grace ang nakakausap ko. Uuwi na daw. Pwede solo na lang siya dito. Hindi natin. Hmm. Ano yung nasa baba? Balloon. Sinisiminto. Ah, Ano yung inaano niya? ito pala yung ginagawa niya. Pwede bang mabidyoan to? Oh, naka-video na eh. Ano pa ba? Yun, tawag Ang ganda na oh, mga kalinga po. Uy, wag mo kapakan yan ha. Ano yung Kanina umaga lang yun. Yan oh, sinemento na nung asawa ni Grace Amador. Ang ganda yun yung balon ni Lola Nets. Ayos, ayos. Maganda. Maganda. Oo. Maganda. Ayos, ayos. That's completed. Oo. Yeah.